Hi guys! Welcome back sa aking kusina. Sa mga bago pa lang sa aking channel, my name is Irene and I'm sure may idea na kayo kung ano yung recipe natin for today. Yes, palitaw ang gagawin natin. But wait, this is not your ordinary palitaw because for today's recipe ay gagawa tayo ng cheesy palitaw. Palitaw ay isa sa mga paborito nating kakanin na napakadaling gawin. 5 ingredients lang ang kakailanganin natin dito. At eto ay half-kilo recipe na swak sa mga naghahanap ng extra income na hindi kailangan ng malaking puhunan. So para sa ating written ingredients and costing, please check description box. So let's get started. Before we start sa ating dough ay magtusta muna tayo ng half cup ng sesame seeds na gagamitin natin mamaya para sa ating palitaw. Pag ganito na siya, may pagka-golden brown na yung kulay niya, transfer natin ito sa isang lagayan, then set aside muna at proceed naman tayo sa ating dough. Para sa ating dough ay gagamit tayo ng 500 grams or half kilo ng glutinous rice flour. And we're going to add gradually 2 cups of water sa ating glutinous rice flour. Gradual lang dapat yung pag-add natin ng water since iba-iba ang absorption ability ng glutinous rice flour. Merong malakas mag-absorb ng liquid, meron ding hindi. So dapat gradual lang para matansya nyo. Imamasa lang natin ito hanggang sa ma-achieve natin yung parang clay-like na dough. Tapos ay i-divide natin yung ating dough into 2 equal parts. Guys, eto ay optional lang, okay? Pwedeng hindi nyo na i-divide yung inyong dough at all white lang yung inyong palitaw. Pero dahil gusto ko na may dagdag arte yung ating palitaw at bago sa mata ng bibili, ay mag-add ako ng 1 teaspoon ng ubi flavoring sa ating half ng dough. Then masahin ito uli hanggang sa ma-achieve natin yung kulay na gusto natin. So, ganun lang kasimple. We're ready now to assemble. So, syempre, dahil eto nga ay cheesy palitaw, meron tayo ditong sliced cheese. Tapos, scoop lang tayo ng tig 1 teaspoon ng dough bawat kulay. Then, panoorin nyo na lang kung paano yung mga susunod na steps. Habang ginagawa pa natin ito, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman, para naman may pangnegosyo at merienda kayo dito sa Taste of Pinas at may pang-ulam din kayo sa Kitchenatics. So now na ready na yung ating dough, ay magpakulo tayo ng tubig.
Once na kumulo na yung ating tubig, ay drop lang natin yung na-roll natin na dough. Tapos pag eto ay lumutang na, hayaan mo na for few seconds bago ito hanguin. Coat natin yung ating mga nalutong palitaw with grated coconut. At syempre, hindi mawawala ang pang-sprinkle natin mamaya sa ating palitaw. Mag-add lang tayo ng 1/3 cup ng white sugar sa ating toasted sesame seeds na ginawa natin kanina. At dahil nga walang sugar yung ating dough, eto yung magbibigay ng lasa at tamis sa ating palitaw. And ready to serve na at syempre pwedeng-pwede ibenta ang ating cheesy palitaw. Saktong-sakto ito ngayong malapit na ang December. Pwede kayo magpa-order online, sa packaging naman depende na sa inyo kung ano ang gagamitin nyo. Pwedeng clamshell, plastic tub, or bilao. At dahil matagal na tayo walang shoutout portion, special shoutout to Miss Jane Soriano Bautista. Happiest birthday po sa inyo, Ma'am Jane. Salamat po sa walang sawang suporta. And mega love shoutout na rin to Food Recipes. May masasarap na hain din siya sa kanyang kusina. And also to Mami Neri. Pang negosyo man yan o ulam recipes, nako, meron siya sa kanyang kusina, kaya pasyalan nyo na sila. And by the way, disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa bintahan ng ating cheesy palitaw ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!